Pak. Pak. Oh, ito man. Bro. Kain dali. Mga kasinag, good morning. Nakay Kuya Barok ang ano ngayon, torno ng Team Lakas. Dito kayo magtatrabaho. Lilinisan namin itong yoga na ito doon, pataas. Ayan yung aking makagrupo. Si Kuya Ding lang ang wala pa. Kasi naghatid sa Banwaan, natid yung kanyang anak. Linisan namin to. 4 kami magtatabas dito. Kasi Kuya Barok at si Teo Mando, dun may gagawin sila. Trabahuhin dun sa ano, may figure ni Kuya Barok. Kaya magtrabaho muna kayo mga kasinag. Unang arangkadahan pa lang yung mga kasinag, oh. Malinis na. O, diba? Itong nililinisan namin, itong gilid ng kalsada na ito. Papunta dun, sa taas na yun. O, ganun. Maghasa muna tayo. Mapurol na yung ating itak. Kailangan maghasa na. Tabingi na itong hasang ko na ito eh. Hinabot kami ng ulan mga kasinag. Takbuhan ka pa eh. Takbuhan kami punta dito. Relax ang panahon kanina. Parang nagtanggal tapos lagyan pa tagurang. Merienda tayo mga kasinag. Merienda. Ayan o. Supas. Supas at yan, tawag nito. Ito, saludsod. Kala si ano ni ano. Pula, uwak. Diman tayo. Mga kasinag, may bago akong alaga. Ito. Kaya napakainin natin. Sigurado yan, madami naman sa akin nagre-report nito. Ayan o. Ito pa yung isa o, yan pa yung isa o. Yan pa yung isa o. Ang supo. Mau! Wow! Ay, nasaan ka na? Wak! Wak! Lupas! Wak! Ayaw. Ang gali kayo sir. Wak! Umalis na. Halika! Kain ulit, kain. Very good.
Ha, halika, dali ay, wak. Hotdog. Kain kang hotdog. Ayaw ng hotdog. Ba't hindi na kain ng hotdog? Social ka naman. Busog na. Kitay. May pinapay ko. Pak. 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 La. Pak. Ano, nauuhaw ka? Nauuhaw ka? Inom ka, inom. Nagkakarigis yan sa diri man? Nagkakarigis mo yan. Aligo man to. Ano yung sigriso? Ang pinalas-palas ng pagke. Pato. Inom. Iinom ka kasi nag-iinom tiyan. Iinom. Inom na, inom. Ayan o. Ay. Ala. Umalis na. Mga kasinag, balik trabaho na naman. Wala nang ulan. Kanina inulan-ulan kami. Wak! Wak! Ang dalawa. Mga kasinag, may bago akong alaga. Ayan o. Bago kong alaga yun mga kasinag. Sigurado naman, matutuwa naman yung mga report nito. Report nyo naman mga kasinag ha. Sa mga basher ko dyan. Bago kong alaga yan o. Dalawa. Wak! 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 Bago kong alaga yan mga kasinag. Anong kakain nyo? Ha? Kakain ka balimbing? Ito. Kumakain yan mga kasinag. Kita nyo, di ba? Ang bait ang alaga ko. Ayan o. Kumakain ng balimbing yan. Kain o. Ano, ayaw nyo na? Kumakain nga talaga o. Wak. Ito man. Kain ka, kain dali. Yan o, binigyan ng tinapay. Mabait yan mga kasinag. Binigyan ng tinapay yung alaga natin.
Ito naman kasi na ginalinis namin kanina oh. Ayan oh. Ayan. O ngayon pagdating namin dito, andito na si Kuya Iki, nagtrabaho na. Ragpas na. Dinaya na naman kami. Si Kuya Ading ng ano ngayon, supli kay Minoy. Si Minoy kanina, ngayon si Kuya Ading na. Ayan mga kasinag, kumpleto naman kami. Trabaho naman, trabaho. Ragpas na naman, may kalamintas, kinagat ako. Ragpas tayo. Gamitin mo sa tangka. Mga sinag, retira na. Natapos na ang aming pagsubok ngayong araw na ito. Tapos ang Ayun, lawak ng aming nalinisan. Guruin mo, hindi biro talaga mga kasinag ang trabaho ng aming grupo. Hiwas-hiwas lang yan oh. Lawak na. Sa aking pag-alis mga kasinag, sila lang maiiwan. Pero ipagpapatuloy pa rin naman daw nila ang grupo. Umalis na. Ha? Ibang bansa na. Oo. Gantay lang akong ticket. Merienda, merienda, merienda. Yun oh. Panalo. Pansit. Tapos suman. Yan ang merendala namin ngayon mga kasinag. makape. Yung sidro mga kape. Kape. Mga kasinag. Merienda tayo mga kasinag oh. Pansit at suman. Tawag mo ito sa Tagalog, biko. Pansit ba to? Tapos biko. Merienda kayo tayo. Asa pala si Kuya Ime? Harap kayo ng parating nila daw sa pintaan ng sulong.